kami, naghahanap kami ng snail. Subukan namin maghanap ng snail guys. Magluto kami. Luto kami ng snail guys. Doon tayo. Baba tayo, baba. Ayun. Baba. Oh, wala nang ahas. Dito. Hinuli namin yung gabi. Parang wala dito guys. Parang wala dito. Dito guys, sa lalan ng may ang puno ng kahoy. Hukayin mo. Sana mayroon. Wala. Kasi ang alam ko guys, doon na sila sa puno ng saging. Hanap tayo ng saging. Yan natin. Hanap tayo ng saging. Doon. Di puno. Hukayin mo yan. Yung dahon. Wala yan. Dito sa kabila. Daram, marami. Ano to? Right. Sarap to. Ang marami. Yun ako guys. Yan. Marami. Masarap to guys. Sarap to. Natikim ka ng adobo ng snail, wala pa? Hindi pa? Hindi? Wala ba? Dito laki oh. Laki yan. Sarap ka nito. Ito, hanap pa tayo? Hanap tayo. Ito guys. Ito. Kaping. Dyan. Uy, dun. Adubuhon nila. Alam mo. Dito ka pa guys oh. Marami pa guys oh. Marami po. Alright. Dami to. Maubos na lahat guys. Maubos na dito. Masarap to. Masarap rin yung adubuhin. Agoy. Mabuti pa guys. Hindi pa tayo kumakain. Magsigarilyo ka ng lumboy. Wala. Kasi yung lumboy guys. Hindi ko marunong magsigarilyo. Yung lumboy. Pure. Walang halong chemical. Masarap. Masarap. Tikman mo. Tikman. Iwan ko. Umuwi tapon. Dali mo. Lutuin mo yan. Kayo sa. Kasi natin yung snail. Guys, tingnan nyo guys, kung paano maghugas ng snail. Ito guys, halin ako guys. Pakaluan ko muna itong snail guys para safety tayo. Dumuhin ko ito at may sabaw. Lumay na, inait na sabaw. Ito na po guys. Tingnan nyo guys. Okay. Sarap dito guys. Okay. Pakaluan ko muna ito para wala na yung lansa ng snail. Masarap ba yan, Brad? Napakasarap to Brad. Ano? Snail. Tingnan nyo guys, gumagalaw yung snail guys. Yan. Yan. Pakuluan ko muna ng mainit na tubig guys para safety tayo guys. Okay. Pagkatapos ito, adubuhin natin. At may litang sabaw. May sabaw. Ito na po guys, kumukulo na yung snail. Parang lumuluha ng mata ko guys. Tayo na. Kunin ko muna guys at tugasan ko guys. Ito na. Ito na yung pinakasarap na putahe. Itong snail. Masarap ito sa buong mundo. Oh, goodness. May. Matindi. Ipakita. Ito guys, napakasarap ito guys. Parang ibo guys.
Pakita mo, Brad. Pakita mo guys, kung gano'ng tingnan kasarap. nyo, guys. Wow! Wow! Yung laman ng snail guys. Yan ang laman. Masarap to guys. Masarap yan. Parang giant snail yan, guys. Tingnan nyo guys ito. Wow! Sarap! Wow, dami! Ano yan? Daunan ba? Wow! Lagi ka, magkita ka mo. Asin. Asin. Yung alat, yung alat. Oh, yung ano. Para mawa tong slimy ng snail. Ayan, alat. Yung alak. Yun. Ano? Yan, guys. Masarap yan. Yung para labas yung slimy niya, guys. Okay. Bahin nun. Oh. Oh. Ang kau siya. Ito yung nanagiro. Ay, kain ko ito. Ito guys. Lamas natin guys. Tingnan nyo guys. May... Malaki ang bayad ngayon dito guys. Puntahan kayo guys. Oh, patis Uwi na kami guys. Malasa ka. Yung mantika guys. Betul. Ito guys. Yung nga po guys, yung lamas natin yung dami itong Juan ang lamas wa. Biglo na siya. Naik kabiramaan, no? tingnan nyo guys Ay man mo kabiramaan, guys. Tingnan kanan guys. Hasta tangan, guys. Guys, ito na po guys. Tingnan nyo guys. Hindi mo basta ito yung... Ito bang sa ari ni teacher? Buat ito. Ito guys. Ipakita. Ito guys, tingnan nyo guys. Ito yung snail guys. Nunod ko muna ito. Sarap, ang bango. Ang bango mga guys. Sarap to guys. Yan lang ako nakakita guys na inadubo na may tangad guys. Oh, ito yung social ko guys. Bagong style yan guys ha. Pati Yung tangad. bagong style guys. Ginisa pati tangad guys. Takot. Takot. Takot guys oh. Oh, down. Daro guys. Takot guys. Guys, Takpan muna guys. takpan natin para... Okay. Nun. So guys, Magbukbang siya guys, mukbangs. Binasa ka lang. oops. Hello. Okay kayo mga guys, ang sarap naman yan mga guys. Ang amoy. Sarap po guys, parang... niti naman Parang native naman. I-shout out niya mga guys ang mga sponsor ha. Oh, ito. Oh, sila guys. Paris guys. Butangin ka kanon mga guys. Oh, pwede guys, para... Nag-rice nga rin mga guys. Guys, ainin ko na to guys kasi naluluto na po to. Ito. Guys, tingnan nyo guys, napakasarap ito guys. Oh, luto na po. Yung adobong snail po. Isbog di repair. Okay. Mas masarap pa to sa baboy. Lingkod. Bangko ba? Ano? Yes. Wala tayo. Kaon siya. Wala tayo. Guys, tayo guys. Oh guys. Kain na. Kain na tayo guys. Kain tayo guys. Gaman. Anong lasa? Ibon guys. Ibon na. Walang langsa. Lang na siya. Napasarap guys. Namnam. Nam. Mm. Guys.
Kaunji. Cameraman. Ito pa guys, oh. Ang dami pa guys, oh. Ito, malaki, oh. Ito guys, oh. Napasarap to. Yung pagkain mo guys, tuturuan kita ng pagkain ng snail. Ganun pagkain guys, ganyan. Tapos hawakan mo. Yan, kakainin mo. Yan. Yan ang tama. Hindi, huwag mong kamayan. Lasang sibol na. Hawakan mo ulit. Napasarap. Parang baul. Ang lasa ng baboy. Basta yun. Eh, Sobra. Masaya pa rin. Masarap pa rin kahit walang sauce. Napakasarap. Wala lang sila na buyo. Parang sinabi. Parang kabili. Yung kung ano, atay. Ate, tikman mo. Lubong atay. Kibol bitaw, kibol. Napakasarap. Parang ibon na ginason. Matigas. Ya? Tama na. Tapos ako. Sa'yo na yan. Hoy, kaya na naman. Napakasarap rin. Survival po kayo dito. Wala kang kain. Dami po. Wala, ako na nagpa-plato. Agad ka kasi guys eh, kaya sinawaan ka naman. Ano yun? Masarap yan mga guys. Sabi yun. Parang niligaw tayo. Lasang baboy. Lasang baboy. Oh. Pero. Ano yun? Dugaw, magpandog ka. Hindi na ka ng marami. Kaong wala. Kaong yun. Manang kaong niya ay. Patubok na urot. No. Karon, balatan mo kanon. Isa po ni kameraman na on, ginanglan mo istorya po gaoy. Ay, guys. Kameraman na po. Mag-narrator ba? Tingnan mo yung isnil, guys. Kumentito. Napakasarap yun, guys. Picture ni Brad. Yan na sa school line. Guys. Masarap yan mga guys. Masuk na ka. Andaman mo ng tulig puso mga guys para sakto. Pusin mo yan guys. Shoutout pala ni Manny Pabrika, Ann Sanchez, at saka Ninya Agnes, guys. Salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, Hyper Kalusan Vlog. Thank you. Kung wala pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po kayo, Hyper Kalusan Vlog. At salamat.